Diyos marhay na Webes na pagkaaga sa Indogabos. Minapaabot giraray kami ni na pagrespetar sa lambang miyembro kan familia kasabay na pagpagiromdom na sa paghampang niya to kaining kasiributan ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Saint Jude ngunyan ha. So mga debotos tabi dyan ni Saint Jude may maghapon po na pagkakataon na makapagpasalamat lamang asin maghagad intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay. Happy birthday man po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan man nag-iimbitar asin nagalaom na yaong kamo dyan nagaantabay kasabayan sa muyang imbitasyon na mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 nin pagkaudto. Yaon dyan nakapalaman sa programa mayormente ang mga reports sa palibot hali duman sa 1st District Pading Jomar Bien, 3rd District kumparing Jimmy. Sa 2ndo Distrito, Albay, Legazpi, Asindaraga area, Tarabang-Tabang, kumpadreng Al Armario, Ans, Galero, Buda si Luwens, Barcena. Sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Technical control sa kuyang kumpadre, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Kumpadreng Naltay Baldo. Congratulations sa Barangay Dap-Dap. Back to back 2 taon Albay for beautification clean and green program. Grand prize winner 2 taon pa di sunudan. Alaga naman pag binatrabaho ang Senyor Santo Cristo buda mga taga-dap-dap pa de. Mabuhay ka mo dyan. Congratulations. Sa newsroom, sa padagos pong pag-antabay kan pangyayari sa lado lokal, nasyonal, buda internasyonal, yaon dyan, news manager Mardela, walang lusot po ang mga istoryang dapat nga itong maintindihan asin may efekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang komunidad asin nasyon. Production Center, ang samuya pong anghel, si Angel Mustasa. Sa IT, yaon ngunyan si Richard. Siyempre, katuwang man dyan si Tricia. Ano lamang? Tama siyempre. Mamaya ha. Sindaman pong dua ang enkargado kan samuyang broadcast worldwide ha. In full digital and high definition broadcast worldwide tabe nationwide sa pagikan DZGB News Online sa Facebook and siyempre sa YouTube DCGB Legazpi City. Marhay naga hale sa Pilipinas. Makishare man po sa gabos na friends nindo kan sa tuyang broadcast sa DCGB News Online. Sa internet yan ha, worldwide. Pero sa radyo, region-wide kita tabi. Kaya duwaan na dadungogan nindo, radyo, buda internet sa DCGB. AM na, internet pa, worldwide na, siyempre nationwide man. Ako mapon sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Rayna aga tabi, Sir Ato Lim, buda kay Dr. Lim, salamat tabi sa padagos na pag-akomodar man. Dr. Lim, buda Sir Ato Lim, mabuhay ka mo sa familia, buda sa grupo man dyan, sa Petron, Tap Gas Gasul, sa Daraga,
Good morning sa men and women tabi. Kumustaan sa tuya dyan na kaagahon. So sa tuya dyan na mga drivers, delivery boys, kan Petron Tap Gas Gasul. Good morning sa indo. Kumusta ka mo dyan sa Lapu-Lapu, ha? Kay Pading June Pitero, maray na aga. Buda dyan kay Sir Popoy Balmes sa JRB Calibration and Battery Shop. Mabuhay man ka mo dyan. Sa gabos na taga San Roque man, good morning. Teachers Village 1 and 2 Albay District. Dyan sa Kabangan, kumusta tabi? Si Madam Folay dyan sa Bagong Bayan, Candaraga. Mabuhay katabi, Mrs. Folay. Ang sa kuyang numero tabi sa telepono kung gusto nindo magpaabot man na paramdam lamang. Oy, uni man kami, nag-aantabay man, hindi ka man masisiro. So Globe subscribers tabi 0961 o kaya 0926 0156 020. Yan, 0926 0156-020 and sa Smart 0961-759-0888 0961-759-0888. Igwa kitang pinag-usubaybayan. Ano na daw nangyari? What happened na duman sa tuya bagang susubaybayan na lakdang na busol ka ito ni Congressman Pido. Sumanunugod baga, day pa angel ning follow up day pa ning nagbubutang development. So pag file ninda sa Energy Regulatory Commission, manunungod sa operasyon kan Albay Electric Cooperative sige daw makihumapot kita managad tahaloy-haloy na ini igwa sa satuya ni na naghahapot. What happened na dumantabi sa lakdang na ito kung nagsimbag na lamang mantabi. So apek budakon igwa na po ni pagdadangog na pinagkukondusir so Energy Regulatory Commission. Tasaro ini sa mga basic na pangangaimu niya to is itong sutultul na supply asin na estado ng kuryente sa satuya. Kung maray na aga tabi, si Pio po kan DCGB. Good morning, Pio. Good morning. And sa gabos na nagantaba, ikang PBN, Reynaldo tabi. Opo, thanks for taking our call despite sa schedule mo and sa imong hectic na mga dapat atindiran. Kung may naghapot kaya tabi, it's been a while, ano na po so development kan so satuya bagang pipa investigaran sa Energy Regulatory Commission manungod duman sa operasyon and sistema kan serbisyo nin kuryente sa Albay tabi kong? Well, as it stands, ang findings kang Energy Regulatory Commission na ang concessionaire APEC is implementing a rate without an approved contract. Okay. So, klarado yan. Sinabi yan ni PRC Chair Di Panadera. Now, as the sanction, pinagahalata sinda kung anong i-implement nila sanction dahil sinda ang regulatory body. Pero klarado naman na may violation. In fact, padagos ang pag-violar dahil mayo pang CSP, competitive selection process, na dapat barato kuta ang pinagsusupply na kuryente digdi sa tuyang runa, lalong-lalo na sa probinsya, sindigdi sa Legazpi City. So yan po ang findings kang ERC tabi. Opo, iyon na nga ni ito tabi kumpido. So pinagsusundan kan konsumidores ta nagbutwa na baga ito managad na findings na ining rate na ipigpapautob susog sa ERC dai nagsunod duman sa prosedimento. Now, as of now, hanggang sa napalan duman tabi kung pido, dai paning sanction over. Well, tama po ka mo. Hindi man ang satuya kinakamundo dahil ang satuya mga regulatory bodies who minds or nagbabantay ko ta
sa mga violasyon as in iwasan ang pang-aabuso sa mga konsumidores kang kuryente, lalong-lalo sa tuyang syudad as in sa probinsya, they man natatawan ki sanction. And therefore, I continue to pound, may na pinagpupush, ano na talaga, tanganing mapakarahay man, as in, lalong-lalo na mapababa ang pagsisingil sa kuryente dito sa tuyang probinsya tabi. Opo. Now, tabi kong Pido, it being the situation, ano po, paanoan sa indong paghiling kay on the legal aspect, ining ipig-iimpunir sa tuyaan rate, is it legal or illegal, tabi? Can you repeat it again, tabi? Opo. It being the condition na igwaning findings ang ERC na ining ipigsisingil na rate, dahil nagsunod duman sa tamang prosedimento, susog sa findings kan ERC, ining continuous na pag-imponer nin araw ka ining electricity rate sa Albay, from a standpoint on, from a legal standpoint, ano po ini? Legal or illegal? Medyo maluya tabi, nasa maslug paano kita, Ay, opo. Opo. So, ining pagsisingil na initabi ka na ining rate na halimbawa dahil man managad nagsunod duman sa ipigtatalaan na dapat na sunodon ang pag-imponer kang rate na ini. Is this illegal tabi or illegal tabi, Kong Pido? Well, from the standpoint of the regulators, if they are implementing rate without an approved contract, then that is considered as illegal. Yan ang sa tuyang interpretasyon dyan base mismo sa panaramo ni ERC Chair Ibanadera Tabe. Ayun, oho. So, ano ka na, grabing inustisya yan kung Pido tabi kung araw ka na magpiprevail tabi, Congressman. Can you repeat it again, Tabi? Tio? Opo, kung araw ka tabi, it is a continuing injustice kung araw ka tabi, Congressman, ang sitwasyon. Well, tama ka mo. If there's a continuing violation of the law, then there's also a continuing injustice. Remember, PIO, dapat being a distributor, distribution utility of electricity, ang pinaka-basic dyan is dapat ang sa'yo pinagsusupply na kuryente. Dapat nag-undergo sa competitive selection process na kahaluyo ng panahon. Sa good mo yan, wala pa manggalaray na CSP. And therefore, inyan sa tuyang padagos na babantayan as in pinag-follow up. I just hope that this year, bago pa matapos ang first quarter of this year, tabi PIO, magkaigwa ng CSP kaning magbaba-baba na ang pagsisingil sa kuryente. PIO. And considering na we have a problem in the world market pag-abot sa pagpipresyo kang mga petrolyo barakalon, it really affects. Right now, we don't have any contract, long-term contract with power generators, and so we are left, ang ALECO, ang APEC, kung magharalang ka yan, then mapapasa na naman sa burden, so kagabatan kang pagbabayad kay mahal na pagkukuryente sa tuyang mga konsumidores. Ayun, opo. Sige tabi, Congressman, we hope na we still find avenues sa legal na hururon manungod sa siring na bagay. And assurance mo tabi sa mga taga-Ligaspen sa bilog na Albay. Go ahead, tabi. Well, Pio, yan ang saro sa tinututukan ta, naging advocacy at na yan, ang welfare and interest protection ka mga konsumidores. Bako sa nakang ALECO, kang APEC, kundi pati naman konsumidores ng LCWD. Because these two public utilities, ang sa indang serbisyo has long been, palpak and to the detriment and disadvantage of the consumers, tabi, PIO. And therefore, we're trying to make a solution and trying to make measures na makaabot sa nagkakanigong mga regulatory agencies. And sukawaran man kitubig, pinagikibuhan ka man ki solusyon sa pagkikipag-put up ki mga water systems duman digdi sa lalong-lalo di sa southern part kan sa tuyang syudad. Kadagos ang drilling dadig ni PIO,
simultaneous drilling every day in 3, 4, 5 barangays nag-drill. And good thing is nagluwas na sa mga tubig. And soon, pumps will be embedded, tanks will be put up, and then solar power panel will be established. Tanganing makapag supply na si tubig dito sa ibang sitios, barangay sa southern part kan sa Tuyan Syudad. Opo. Salamat tabi kong Pido. Mabuhay ka mo tabi and God bless. Salamat. Good morning. Okay, mga tugang, si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., follow up niya to dumanta medyo na haloy-haloy na baga mananggad iyan na sa tuyang pinagsusubaybayan manungod sa investigasyon na ito na ipinag-spearhead na APG, Congressman Pido Garbin Jr. duman sa Kongreso, and in fact, nag-take jurisdiction na kayan tabi an ERC, nag-take jurisdiction na ka ng Energy Regulatory Commission. May caller kita. Hello, marhay na aga tabi 959. Hello sir, good morning po. Yes, good morning si Say Tabi ini. Anonymous caller na lang po sir. Concerned lang po kasi ako sa pinsan ko na nagtatrabaho sa APSEMO. Kasi sir, naawa din kasi ako sa pinsan ko kasi almost na-observe ko kasi 2 months na silang hindi pinapasweldo. Ano pong Under pinsan? maintenance department. Opo, ano pong pinsan mo? Job order, permanent, casual? JO po, JO. Since when pa po? Napansin ko po siya since nakapasok po siya diyan sa APSEMO. Laging ganyan po yung pasahod sa kanila. Ako naman po naawa kasi... Sandali lang po. Ilang buwan na po Okay hindi po. napapasahod? 2 months po. 2 months. So, ibig sabihin, Yes po. yung last sahod nila is January pa. January. Yes po. January po. Yung February. Pero sir, pero po, minsan po, inaabot ng 3 months. Hindi po sila nakakasahod. Naawa po sa trabaho yung pinsan ko. Nagkakaon ganda utang na. Dumating man yung sahod. Wala na siyang matitira sa rin. Kasi pambayad na lang. So, sir, concern lang po ako kasi pati kami dito naawa sa kanya kasi nagtatrabaho naman ng marangal yung pinsan namin. Araw-araw may tatrabaho, wala namang illegal na ginagawa. Puro sa marangal naman ang Yung pasahod ang problema sa kanya, Kaya gusto ko lang pa i-clarify dito sa maintenance department, dito sa budget office nila, dito sa APSEMO kung saan ba o sino humahawak sa kanila. Kasi, agawa kasi siya halos everyday, mapapansin nyo, parang kinukurot yung sarili ko kasi minsan ako na lang yung voluntary nagbibigay minsan ng niya, ultimo pamasahe kasi wala na. Opo, sir. Kasi ang pasahod daw minsan nagrereklamo, kahit mga katrabaho niya nagrereklamo. Minsan daw, Hello, sir. Sir, Apo. relax, breathe in, breathe out. Okay po. Breathe Okay po. in, breathe out. Okay po. Ang punto Tawagin po is, kasi ako. okay, ang punto, dahan-dahan sir ha, relax na. Ang punto is, yung pasweldo, delayed. Ano po? Yes po. Okay, now, ang pinsan mo, naka-detail lang sa APSEMO. Yes And ano po. pa pasweldo niyan? Hindi naman yung APSEMO, yung Kapitolyo, yung sa budget dyan, yung sa releasing. Ano Opo. po? Okay, so ifa-follow po natin yan kasi baka may mga administrative procedures na medyo mabagal para ang punto mo is yung sweldo naman ng job order, pinsan mo is maging on time naman. Ano po? Opo. Okay, yun na po. Sige, at ifa-follow Okay, po namin yan ha. Okay po, thank you po sir. Sige, thank you so much. Sige po, thank you so much sa tiwala sa DCGB. Ano ito? Baka atake yun ito. Grabe. Sige, tabi. Tayo papaabot tayo yan, ha? Mga sweldo daw po yan. Sweldo, tabi. So, ganyan po muna, ha? Itong duman sa pakipag-ulay niya to kay Congressman Garbin, na in fact, nagluwas na yan Itong findings baga kang ERC, balikan ta na APEC, buda ALECO, buda ERC, Energy Regulatory Commission, nagluwas na yan kay ito pa na findings na nag-implementar ng rate basado sa desisyon kan ERC na
day nagsunod duman sa dapat na pigi-impunirman kan Energy Regulatory Commission. Now, sukat ako duman, ano po ang nangyari na? After the findings, ano po na ang nangyari? Was there sanction imposed or nakurhira na, so seemingly defect na na-find out kan ERC? The answer is, oto na, inapudan ta si Congressman Pido Garbinta, sinda po so nag-spearhead kan investigasyon kayan sa Kongreso, ipinasa na sa ERC ta sinda ang forum kayan. The answer is, daiman nin sanction pang nangyayari sagkod sa mga oras na ini. So we ask a hypothetical question. Kung ang pag-imponer ning rate dahil nagsunod duman sa regulasyon, ano po ini, legal or illegal? Ang simbag ni Congressman Pido Garbin, abogado, from the standpoint kan interpretasyon kan ERC, it will be considered as illegal. Ano tabi? So yan po nga na, duman nagtapos po ang istorya, and abangan tayan kung ano ang magiging resulta pa, itutugod ka yan sa mga maabot na panahon. Oras Pilipinas, standby pa ding Jim Budaluens. Ito na po muna, sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. Cobra Energy Drink ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Heto na, Senador Mig Zubiri Idol na. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mig Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa Baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G. E. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasha, no. Yasha, no more. Yasha, no. Yasha, no more. Yasha, no. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May pari ng dari ng buhay ko. Daanan man ang sunog, pindolo, bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Tuloy pa rin ang dari ng buhay ko. Pandemya man tumigil sa aking mundo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian. Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix. Sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa. Dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Dadakol na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay, asin tapat, si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic, Bobby. Just si Bobby Cristobal. Fantastic, Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic, Bobby. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Si Vice Duplex Tagman sa Albay #1. Na mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duplex Tagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madalion mong ranihan.
sumisya number 1. Basta lagman tulos pinatabang, si Bioscope Grace Lagman. Tataglagman, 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 si Bioscope Grace Lagman. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD: Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City; Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City; kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office; Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tinda et kita, tinda et kita, tinda kadamay ta, tinda kadamay ta, mga problema sa inyong rinisulba. Tinda et sana, aprobado ta, servisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, ganito bilyodo, mawag uswag kan maito. Pagkaisipon ta, trayong pang manito, laumong nindo, maray ang serbisyo. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginabi. Sa Diet Tabs, sigurados, diarrhea tapos. Mag-diet tabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs Uniformity Test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Bye! Ano na naman? Nalingaw ako kan numero kan ako Bicol Party List. Romdomon mo sana ang numero 18. Numero 18. Ay, iyo pala. Numero 18 ang nahanapon ko sa balota. Ang numero kan ako Bicol Party List. Yes! Dahil mo nang gagkalingawan ang numero 18. Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Paid for by Ako Bicol Party List. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Tingog Galbanuan. Pio Fernandez. Pading na duro-diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Pading Jim. Pading Jim, what's happening? Good morning. Yes, salamat abi pare. Maray na aga sa mga paraan tabay. Nagpablatter sa na PNP. Duwa nga punong barangay digdi sa Banuan kan ginubatan tabi pare.
sinda kapitan na ando namiakan barangay San Francisco, asin kapitan Olivera kan barangay San Rafael, dahilan ta nadiskubre kan mga barangay tanods na digdi sa Purok 7, Linderos kan barangay San Rafael tabi pare. Igwa dyanin bago pa sana na konstruksyon na dike ngunyan na mimiligro ini na rumampahog dahilan sa kukware mga 2 metros na 3 metros ang distansya hali duman sa pundasyon kana dike. Saro ining concern na gustong ma-erase kana duwang punong barangay dahilan ta trinsira ini bagang barangay San Francisco rin nabasan baga ini kan na bagyong role kan flash flood ali dyan sa may pamitisan kan Bulkang Mayon. Ngunyan ang DPWH ang gobyerno nag-alokar ni na pondo para maproteksyonan so remaining na mga purok digdi sa baba na parte kan San Francisco asin San Rafael. Ngunyan, an question, taigwa ni nagkukwari tabi pa de. Yaon digdi si Kapitan ando namya, nanganing may istorya niya to asin may pangapudan siya apelo sa mga ahensya sa gobyerno na mariparo ang bagay na ini. Kapitan, good morning. Sa ibong na linya po si Pio sa Angkor sa DCGB. Hello, salamat Jim. Salamat Sir Pio. Opo, Kapitan, salamat man tabi sa oras and good morning. Ano po ang sitwasyon dyan? Budanata po ta nagpa-blatter ka mo. Go ahead po. Ano kani po Sir Pio ang pangyayari, di naman na ako kasuhapon nung sa Kuyang Tanod na nag-i-start duman sa parting pinagdikihan na pinaukan sa tuyang gobyerno. Regards po sa Typhoon Ruli na immediatamente po natawang kita ng depensa para dyan po sa pangyayaring flash flood nung last 2020 nung Typhoon Ruli. Ngunyan po, binisita ko po sa area na nahiling nung tanod ko na magdidepensa dapat sa barangay San Rafael tapos sa barangay San Francisco. Igwa po nagkukwari dumana, hararo mo na po, lataw na po, nakahang na po sa foundation. Kandiki, bata, ang diki na yan, alang kawon na ko lang para nga ni numadisanan sa muyang lugar at tapos ang barangay San Rafael. Okay. Kaya kasuapon, nag-apod po ako kay Engineer Salome Sartilio kan DPWH Paulog, Engineering, kasi yaon po sa indain ni sa pag-implementasyon kan proyekto na yan. I-determinti mo po, pagtawag ko kay Engineer Sartilio, pinapunta niya si Engineer Muet para i-ocular inspection ang reklamo ni Kapitan Hector ng San Rafael. Kaya po, nagpapasalamat man ako Sir Henry, Sir Pio, kay Engineer Salome Sartilio, Third Engineering District, digdi sa Paulog po. Iyan. Di sa madaling sabi-tabi, Sir, napundo na, so nagkakwari na nagkausakan so pagka-akad na mismo kang bitis o pundasyon kan di kinayan diyan sa San Rafael. Over. Sir Pio, ngunyan, tamang-tama, bago ako nakuha ni Jim, nagsugo po ako nung saro kong tanod naman, hanggang ngunyan, ituon pa, so nagkukwari po. Oho. Okay, i-qualify ta po tabi sir, pag sinabi mong ituon pa, ano po, sige-sige pa ang quarry, over? Opo. Opo, tabi, Sir Pio, sige-sige pa po ang quarry ninda. Ang hapot ko nga ni po, ang aram ko, dahil pa, kung sisay ang nagkukwari dyan, bakit dahil man po yung pa-permit? May po, na-informaran po ako na, sabi nga ni yan, dahil man ang permit, yaon nga ni po sinda sa may existing structure na bawal na po nga ni ang pagkwari dyan siguradong marampaog po itong diki nito pero halangkaw na po itong diki na ito. Opo.
di gustong sabihin mo tabi sir kan binisita kan tauhan ni Engineer Sartilio 3rd Engineering District binisita na pundo tapos ngunyan iyo na naman na discover nindo sige manggiraray so akad duman over. Apo, dahil man po, sinda, maski nagdumana sa DPWH for Engineer Moit, sige manggiraray po, Sir Tio. Kaya po, ang purpose kayo ni, nagkuyan man ako, nagpasalamat ko kay Sir Jimmy na taon akong importansya kayo ni, na ang purpose ko po kayo ni, mga pudan po ako sa concerned agency na nag-approve kan pagkuwari dyan sa lugar na yan po. Iyan, Sa Pendro po, sa Regional Director kan DPWH, na nag-aksyon na po sa district, including po sa Pendro, MGB, kasi na po ang may concern po digdi regarding sa quarry, Sir Pio. Opo. Sir, saan ang eksaktong lugar kan DK, over? Digdi po ang DK covered kan San Francisco, San Rafael, and Tandarura po. Ay, opo. Nahiling miyan dyan kay Tutakan. So, nagtutugaan bulkan, naglilibot mismo kami dyan. Nagkahiriling miyan. Halang kaon managad yan, sir. And kung maaakad, kung dire-diretso ang quarry sa pamitisan kan yan na dikinaan, ma-slide down na sana yan tabi. Mga pirang metros na po ang namimili o itong sunaakadan ang pundasyon tabi, over. Nasa 200 meters na po yan, Sir Pio. Sir Pio, 200 meters na yan. Kahalaba na tabi, ano? Halabao na tabi, Sir Pio. Yung ano po ito sa priority pakaagang si flood control ka national government. Sa pagbisita ni Secretary Villar, yan po tulos ang pinatrabaho niya. Sa nahiling niya sa sitwasyon midigdi sa Barangay San Rafael, San Francisco, and Tabisia. Yan. Natrabaho naman kunta na kundi sukwari sala. Was there any chance tabi na na-discover nindo sir kung sisay ang nagkakwari dyan? Anong grupo, anong kumpanya tabi? Di po ko ma-identify kung sisay po yan ang may nagkukwari po dyan. Kaya ang aram ko yan, Sir Pio, sa Pendro po yan, tapos hindi nag-approve ka yan, including sa MGB, sa Albay. So ang punto mo tabi sir is kung sisay man na nagkakwari dyan, paaktibara na sa ahensya di gobyerno. Yes, sir, Pio. Opo. Kaya through DCGB, tayo man sa po ang kuyan, nagtatabang sa kuya regarding sa information, manunugan kung anong nang pangyayari di sa muya, sa lugar mi. Kaya ako lang pasalamat ko po sa DCGB na aktibado po ang sendong reporter na si Sir Jimmy Nasalita. Tayo po, madali yun po yung makontak. Pag-abot sa pag-informar kan sa kuyang mga habitantes, including the Dinibateños, sa taga-digdiman po siya kaya dati sa barangay ko. Sir Pio. Sige, salamat din maray sa pagtiwala buda informasyon. Good morning tabi sir. Sir Pio, sa Rupa, live, dakula ang nagdadangog sa mga taga San Rafael po, mga habitantes San Rafael. Dahil sana po, ang dapat maging vigilant po kita, mga taga San Rafael, San Francisco, Tabisia, makiaram po kita dyan. Bisitahon nindo ang area na yan kasi kamo po ang didipinsahan na structure na yan, dapat may nindo nanggad sa akto na kung ano ang diferensya kan pagkwari dyan sa taas po yan. Kaya Sir Pio, salamat to nun, sabi sa DCGB to you and sa station manager kan DCGB, including sa kuyang barkadang si Jimmy Nasalita. Thank you so much sir sa tiwala. Okay, so yan tabi si punong barangay ando namya, naka-blatter na ini and siguro makuha na lang yato kung ano ang magiging response kanikan na Pendro kung aram din da ini, kung dai mabisita ang lugar na ini ta namimiligro ka ni sa mga remaining na purok digdi na igwapanin mga residensyas baka rumampawag an bago pa sa napatay na gibo na diki sayang kan pundo naman ka na gobyerno nga namimiligro ka ni an mga residentes digdi sa ibang purok sakop kan San Francisco, Tabisia and barangay
San Rafael tabi pa day. Iyo baga pa dita sayang kang proyekto ngan kun rumampahog ta. Bata madalion pati so pagka-paaktibar baga no madalion dahil nga ni pirambulan na paghibuhan niyan over. Kung matatandaan inot pa binisita na ini ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Day natapos pinasog po ini ay napudan so regional director kan DPWH. Ngunyan iyon na uni na natapos na ay may nagkukwari na sa ibaba kan sa may pundasyon mga 2 to 3 meters man sa nadaan distansya tabi pa 200 million ang kantilad dyan Bah, dakula. Sobra sa 200 million and marita may nag-binisita na kan DPWH an sitwasyon and talagang maski so si Engineer Moita medyo talagang day conforme sa araw kay ning sitwasyon na pagkukwari sa may pundasyon ng GAD kan dike. O ni nga ni nagabot sinugo ni Kapitan Barangay Tanon. Halika pa sa nasir duman sa taas. Ano po pangalan ta? CPU po sangkor sa DCGB. Sir, tugon sa kuya si Kap na, hiling ko duman sa kung may nagkakwari pa, nagbabako. Nagduman po ako, igwa pa pong nagbabako. Ba, so, Igwa pa. Kaya, ang sabi sa kuya, nung karong tanod ko, dumanon ko na si Kap. Kaya nagsabi man ako si Kap na may nag-ano pa. Salamat po. Sige, Okay, sige. so gustong sabihin, existing pa tayo pa Okay. maski binisita na kan DPWH. Roger. Okay, so yan na sa tayo mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita with Kapitan Ando Namya, kan Barangay San Francisco. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jim, sa mga follow-up report. Buda dyan kay Kapitan Namya kan San Francisco, Ginubatan. Sige ta. Ipaabot tayo yan sa Penro o sa nagkakadigo pa nga siya di gobyerno na dapat na makaaktibar ka yan. Si Luens nasa linya man. Good morning, Luens. Go ahead. So, si Pading Al na muna, no? Sabay mo na, Pading Luens. Si Pading Al na, Pading Al. Go, go, go. Yes, salamat tabi. Pani, naglipat na ang payout kan mga senior citizens di sa Legazpi. Hali dyan sa northern areas kan syudad. Pasirin na ngunyan digdi sa southern kan Legazpi. Sa kunyan, schedule ang payout digdi sa Barangay Maslog. Poco mas o menos 500 na mga senior citizens ang magkatarawan kunyan in biyaya. Hali sa sponsors kan ako Bicol ni Congressman Pido Garbin Jr. kasabayan na PG team. Asin sa koordinasyon man sa DSWD. Yun ni ang pagkaparaharal at kan mga senior citizens. Dahil talagang dahil pa man ubos ang mga barangay kan Legazpi, kaya ngunyan, yaw na digdi sa Barangay Maslog ang sabi. Sunod-sunod na ini, may mga schedule naman na naramta sa Taisan, Pitsa 7. Asin iba pa mga barangay, may kanya-kanya na ini na schedule tabi pani. Kaya maugmang ngunyan ang mga senior citizens digdi sa Barangay Maslog. Yan informasyon mo digdi sa Southern Area, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadre Ngal. Yan yung sinasabi bag duro-diretso po yan. Halat-halat lang po nido. Taaabuton ang mga dapat na abuton. One report before ang sa tuyang commercial station break kasi news break. Nasa linya, Luens. Go, go, go. Good morning. Salamat tabi, Sir Pio. Good morning. Good morning sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pa na bareta. Pigpupo na ng pataanan kan Albay Police Provincial Office ang mga manlain-lain na online sabong o talpakan petting station. Nadain ang GAD magpalaog nin mga minor de edad, asin mga opisyal, dangan mga empleyados de gobyerno tangani nadain na makatana nin pinalidad. Ini makalihis na personal na ipagpaabot ko niya na pagkaaga ni Albay PPO spokesperson Police Lieutenant Karen Formales sa DCGB News na sa aga. Mabisita personal si Provincial Director Police Colonel Byron Tabernilla sa mga gaming stations para magkondusir nin ceremonial posting of notice may kinaaraman sa siring na bagay. Paghuna ko,
Ma-surprise attack pero pinag-anunsyer sa aga. Sa aga. Mabugtak pa sana pala ning notisya. Notisya. Yan, sige. An mga talpakan stations na initabi, Sir Pio, iyo ang mga bibirisitahon sa aga. Numero 1, Macboys Betting Station. Mataya ma si Chip? Mataya ma si Chip? Malag lang kinotis. Nakumatalak. Aputunta sa aga. Sa barangay 18 kan Kabangan, Legazpi City, tabi ni Sir Pio. Pandua ining Lucky 8 Ista Quest Incorporated kan barangay 28 Victory Village, Legazpi City. Asin Chano Betting Station sa barangay Banyag, Daraga Albay. Kaiba sa aktibidad, ang mga leader kan mga religious organizations asin inipagirumdum sigun kay formales na ang mga nasambit na persona istriktong pinagbabawal na maglaog o kaya mag-engage sa anuman na mga manlain-lain na klase ng pagsusugal. Idinugang pa ni formales na inipaakiman para maiwasan na nanuman ng kriminalidad, lalo pati na nariparo man daw nida nanugad nagkakaribok sa laog kang betting station kung day nagkakaoroyon ang mga parataya. Roger! Iyan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya, halidigdi sa luwas. Ako po, si Luens Bursi Barcena. Salamat, Luens! Talpa ka na! We will be right back, pakalis kan mga pagirumdum. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Vistado, Tana, mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatodin, pag-asenso, asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabangan ang kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso. Kay Nonoy Cap, Adrian Salceda.
The best promo, big time ang premyo, Year 2, grand prize winner ng 500,000 pesos. Ako po si Vincent Buelia, 32 years old ng Bagong Bayan TV Albay, may asawa at anak. Ako po ay gumagamit ng Buscafé kasi napakarami po ng health benefits nito. Isa na po dito is hindi na po ako hina-hyperacidity. Sumali po ako sa Buscafé promo kasi napakalaking tulong po ng price para po sa family ko and lalong-lalo na po sa future ng anak ko. Bili na po tayo ng Buscafé kasi bukod po sa napakaraming health benefits nito ay napakalaki rin po ng pwede nating mapalano ng premyo. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Lodi ko si Loren, Lodi ko si Loren. Nagpasa ng batas pang edukasyon. Lodi ko si Loren. Batas na para sa maliit na negosyante. Lodi ko si Loren. Pinondohan mas murang gamutan. Lodi ko si Loren. Pangangalaga sa kalikasan, hindi niya yan nakalimutan. Lodi ko si Loren. Lodi ko si Loren. Loren Legarda, ibalik sa Senado. Number 40 sa balota. Paid for and by Loren Legarda, G.E. Garcia Law Office, Ground Floor, Lyco Building, Cabildo Street, Intramuros, Manila. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Paniba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura, in as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano, sa Rexidol Forte, bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Sudikan albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaunang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba lang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para
para maging masigla at puno ng enerhiya. Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo. At Spirulina na mayaman sa protina. At tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. James 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-James 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. James pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, James. Piliin ang Tatak James. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Ligas Banyas, padagos ng buhay ng syudad kan Legazpi. Tara, tunay na lider na may pagkamuot as ambisyon na mapadagos kang pag-asenso kan sa buong syudad. Sa dati sa nakita Geraldine Rosal, siya mapadagos kang pag-uswag kang sa buong syudad. Lokal na turismo mapadagos ang progreso, tunay na serbisyo sa tuyan niyang itatao. Sarabay kita gabos kay G. Rosal, kauswagan ipapadagos, mabuot na si makatawo. Nakita Geraldine Rosal. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:06. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nag-itaas nin 13% ang mga insidente ninsulo sa nakalihis na 2 bulan kumpara sa kaparehong panahon kan 2021. Sigun kay Bureau of Fire Protection na spokesperson na Superintendent Annalie Atienza, na pangenot na kausa kaini an overuse kan mga electrical appliances as in faulty electrical wiring. Pun kan Enero sa gud kaswapon nasa 2,103 na insidente kansulo ang nairehistro kan Bureau of Fire Protection o BFP na mas halangkaw kumpara sa 1,863 ka nakaaging taon. Kasawapon kasabay kan pagpuon kan Fire Prevention Month, tulong sulo ang nairehistro konsein duwa sa Metro Manila asin saro sa Western Visayas. Mantang bilang parte kan Fire Prevention Month, makondukta ang BFP ni Safety Awareness Campaign na makamauwata na maiwasan ang mga insidente ninsulo sa nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DCGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init, minus ang heat. With Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kong Joey Di ka't albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Saging, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga illegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbanging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawali ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po.
Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunan Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan dito sa DZGB. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Idiretso ta ang programa and good morning, go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga panantabay. Suportado kan gobyerno probinsya kan Albay ang mga kababaihan sa probinsya. Ini ang rason po nata, tig-implementar ngunyan sa mga departamento kan gobyerno probinsal ang provincial resolution manungod sa Purple Tuesday. Sa paagi kan resolution na ini, kada Martes sa bilog na bulan kan Marso, ang mga personahe sa sinibang staff kan Kapitolyo masulog din bado na may shade in purple bilang pakikisaro sa selebrasyon kan Women's Month ngunyan na presenteng bulan. Pero kayan, ipinaliwanag man kan Junta Provincial, nakatayuhan ka na Provincial Resolution number 1427-2022 na inian na mapakusugman sa probinsya sa kampanya kontra sa diskriminasyon asin violensya sa mga kababaihan. Promisa man kan Junta Provincial, matabang man sinda sa pagpromotir kan women empowerment, di man sa probinsya ng Albay, bakusan na ngunyan na bulan kan Marso, kundi sa mga masunod pang panahon. Maray nga ni tadaining, ano ito? Purple na kolor ano sa kwan kandidato. Wara. Libredo kita dyan. Ano nga niyan purple sa kwan sa Bicol? Dai ko daw. Gari ano lila tama ba? Lila sa violet. Violet sa lila, purple iba. Waray nga ito daining nagkagamit ka na purple na. Iyan warang ma-promote. Kariribukan naman kung may maggamit ka na. Matasarong bulan na ining selebrasyon. O di kada Martes ang paggamit o ano daw ito? Kada Martes. Martes para sa itong sa obserbasyon man kan Women's Month. Yan. Yeah. Mabuhay ang magkababaihan. Sige. Tabi sa Pio, informasyon pa hali sa Kapitolyo, Ans Calero, DCGP. Salamat tabian sa istorya hali sa luwas. O di sige tabi duman sa inda ko sa natabi, are you still keen and interested duman sa developments sa giyera sa Europa? Ako ay personalmente sasakuyan na sa diring consumption dai ko pigtutunungan pa ding nald ang pagsubaybay ka ini sasakuya. This is of international concern. Inda ko sa natabi ka mo na nagdadangog kon
iyo po nag-interest pa kamo tatibaad kon magsawa kaya kon uro aldawon ta ini kon magsawa kamo ning kadadangog masabi kamo kaniyong hiyo na sanan istorya. Just kuantabi just signify kung gusto nindo magdangog pa o madangog pa ang mga developments dyan sa giyera sa Europa itong sa pag-invade ka na Russia kang nasyon Ukraine, and we will be willing much enough na may paabot man po tabi sa inyo. Sa bagay, nailatag ta na so foreground kan istorya, and yung developments na lang ang pinagsusubaybayan ta. Ako personalmente, dahil ko po yan pinagtutulungan because this is of utmost importance para po sa sakuya. Sabi digdi, very interested po. We are part of Tabi. God bless. Yan, mga taga-Bakakay. Good morning. Interesado da sinda sa mga taga-Bakakay. Tupad payout da kan barangay Lapu-Lapu. Sige ta ipaabot ta yan ha. Ining sa barangay Lapu-Lapu man tupad. 134 iyo interesado ako, Sir Pio, and the last virgin na lalaki sa Bicol region. Yagon mo. Sige tabi ha, interesado da sinda. Makikuan lang po Sir Pio, tatiglaag na sa high alert ni Putin ang nuclear weapons niya. Magkakaigwa po ba ning gera ang Russia against the US? Maray naga po Sir Pio, kumusta na po ang dalagan kan istorya dapit sa nangyayari sa Ukraine? Igo magko na. Sige po, keep on texting tabi if interested. Sabi di, I'm interested po Sir Pio. Sige di, at least yung mga naresibitang text before we part ways ngunyan aldaw. Kung tinupad sa nakang NATO ang sabi ninda na ma-expand sinda, dai man mag-arog kaan si Putin. Okay? Sige po. Arog kayo ni tabi, ang latest is so United Nations for the very first time nag-convene Emergency General Assembly kaso nakaaging aldaw. Oras pa sana ang nakakalihis kan matapos so General Assembly. Asembleya kan gabos na representantes. Gabos. The General Assembly nagtiripon. Emergency General Assembly, and it was conducted for the very first time after 40 years. Kaya mamamati nindo tabi ang sabi na nga ni urgency and ining so kadipisilan kan sitwasyon niyan. How precarious ang satuyang sitwasyon ngunyan tabi in terms of international security. Ta 40 taon da nag-emergency meeting ang UN, tada inin very very urgent concern. But this time sa laog ning 40 anyos, this is the very first time na nagkondisir sinda General Assembly meeting. Ang pinag-urulayan, iyan na pananakop kan Russia sa Ukraine. Oras pa sa naan nakakalihis kan matapos sa pagtiripon, and 141 nasyones ang nagboto na pinagkukundinar ang gibugibong an kan Russia ni Presidente Putin na pangsasakop niya sa Ukraine. 141 ang nagboto. Tigapod na historic vote. And igwani nag-abstain, buda nagakapira, so uminapil padingnal sa Rusya. Ipapadangog ko tabi isaindo ining interview man kan sa tuyang pag-iriba sa hanap buhay
si Christian Amanpour kan CNN and halipot man lang ini duman ta maintindihan kung ano po ang nangyari and kung gurano nangunyan ka-isolated si Putin sa bilog na kinabantabi. Ano po, we try na maipadangog sa Indo. And before that, she was ambassador to China, and she's joining me now from headquarters in. And at the United Nations today, nations voted 141 to 5 to condemn Putin's invasion. The 5 against were Russia, Belarus, Syria, Eritrea, and North Korea. Yan, sabi ni Christian Amanpour, nagaparakpakan, so haros gabus na yaon duman, gabus na miyembro kan United Nations nagpaparakpakan ta overwhelming subuto 2/3 kan miyembros kan United Nations pigkokondinar as in pinaghahagad sa Rusya tumunong ka na tabi 5 sana so nagkontra and ito po. And at the United Nations today, nations voted 141 to 5 to condemn Putin's invasion. The 5 against were Russia, Belarus, Syria, Eritrea, and North Korea. Yan, so kontra, siyempre, Russia, Belarus, Eritrea, North Korea. Yan, tabi ito. Basta 5 ito, tronta ito. 5 countries abstain. And at the United Nations today, nations voted 141 to 5 to condemn Putin's invasion. The 5 against were Russia, Belarus, Syria, Eritrea, and North Korea. Yun, Syria palan. Syria, Eritrea, North Korea, Belarus, siyempre, Russia. Yan so nagburoto. Yan so uyon sa gibo-gibo ni Putin kang Russia. Yan, nagnadadagog din, nagparakpakan ito sa mga miyembro kang United Nations mismo. Sige po, ito po ha. 35 countries abstain. Barbara Woodward is the British ambassador to the UN, and before that, she was ambassador to China, and she's joining me now from headquarters in New York. Welcome. Ini po, so kakahoronon, so embahador ka na British sa United Nations, tabi, kakahoronon ni Christian Amanpour. Ambassador to the program. Let me start by just stating that this is only the 11th such emergency General Assembly session since the creation of the UN, the last one being in 1997. How loud a signal was the vote today? What do you expect it to achieve? Well, good evening, Christian, and I've just come up from a packed General Assembly chamber. It was a historic vote this evening, as you say, for 2 reasons. The first, we haven't had a vote like this in 40 years here at the UN, an emergency special session of the General Assembly. And secondly, for the magnitude of the numbers. As you said, 141 votes in favour, so that's nearly 3/4 of the General Assembly standing up to condemn Russia's invasion of Ukraine, deplore Belarus's involvement in that invasion, and demand that Russian boots get off the ground and the territory of Ukraine. Do you think that it's obviously non-binding, as you said. What actually really can be done at the UN? It is a signal, certainly, to Russia, which likes to, Igwa lang kita dumaning huhuguton pa ding dal sa pigasabi. Although non-binding. Kaya, ang sabi ni Christian Amanpour, ano na gigibuhon kang UN? Uto nga di duman, nagparakpakan so gabos na mga members kang UN. So, ambassador kang Rusya, uto sana, inali sana sa headphone, parang wala lang. Sabi ni Christian Amanpour, ano ba, non-binding. So, ano ang gigibuhon kang UN pagkatapos kay ni? In that invasion and demand that Russian boots get off the ground and the territory of Ukraine. Do you think that it's obviously non-binding, as you said. What actually really can be done at the UN? It is a signal, certainly, to Russia, which likes to, often likes to sort of wrap itself up in international legitimacy. What actually will it mean in the real world? I think in the real world, Christian, first of all, it shows Russia just how isolated they are internationally. In the company of only 4 other countries out of a totality of the UN membership. And the second thing it does, it reinforces everything that we have been doing on the economic sanctions front in support to Ukraine, humanitarian aid,
All countries are saying they are behind this and they recognize the threat when a permanent member of the United Nations in an unprovoked and premeditated way invades another smaller country. And that's right at the heart of what the UN is about. We had a very moving speech from St. Vincent and the Grenadines, the smallest country ever to sit on the Security Council, saying it's the principle of our national boundaries that we are entitled to see observed and protected at the UN that has been violated by Russia in respect to Ukraine. Fernandez. Tingog Kanbanwa. So yun na po yung tabi ha. Nagsusulo na sa nangunyan o kaya 5 na sa nasindang nasyones na nag-arapil-apil. Russia, Belarus, Eritrea, North Korea, Buda Syria. O yan po. Na sistema. And ang demand kan bilog ng kinaban. Pumali ka dyan Putin sa Ukraine. Ay naga. Salamat po kasi doon pagantabay and let's pray for world peace. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.